Matatandaan na buwan ng Oktubre ng daanan ng Bagyong Christine ang probinsya ng Camarines Sur at isa ang bayan ng Gainsa sa mga binahang lugar dahil na rin sa may kababaan ang bayan. Lingid sa kalaman ng nakararami na tinangka palang nakawin o agawin ng tatlong imahe ng hinulid sa kapilya ng Barangay Kagbunga noong kasagsagan ng Bagyong Christine. Igwang nag-aano ni Kuya, nagsususog ng sindin siya na gustong ko unon niyo. Ayon kay Nanay Delia na 12 taon ng caretaker ng imahen, marami daw talaga ang nag-aagawan na mapasa kanila ang imahen. Ngunit panawagan nito na wag na sanang kunin pa ang naturang imahen sa simbahan. Kuda naman yung dani mo pwedeng ko unon. Tahaduyo na ningyaon digdiyo sa simbahan na ini. Magayo na ang kamugtakan ninda. Sana dahil naman magpara kuyan sinda na maot na ko unon niyo. Kwento pa ni Nanay mapaghimala ang mga imahen na nakuha sa ilog lamang ng Barangay Kagbunga. Natagpuan umano ang mga ito sa magkakaibang taon, dekada-dekada ng taon ang nakararaan. Samantala magpapatuloy pa rin ang public viewing sa tatlong hinulid sa darating na Semana Santa at libo-libo umanong deboto ang inaasahan na darating sa naturang kapilya. Marge Serico, CSN.